Marami sa mga sumusubok magnegosyo ang hindi nagpapatuloy dahil karamihan sa kanila ay nawawalan ng pag-asa. Lalong-lalo na kapag nakaharap na nila ang problema na hindi napaghandaan sa negosyong kanilang pinasukan. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, ay don't forget kabayan to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon TV, at i-hit mo yung subscribe button para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Sa hapong ito ay pag-uusapan natin ang 6 na tips para hindi ka malugi sa iyong negosyo. Ang unang-unang tips kabayan na ating i-share sa hapong ito ay ang focus. Tama kabayan, kailangan mong mag-focus sa iyong negosyo dahil importante na nakapokus ka sa iyong negosyo. Mula pa lamang sa time management kung paano ka mag-uumpisa ng iyong negosyo, kung kinakailangan mo mag-umpisa ng maaga at magsara ng late na para sa ganon ay mas malaki ang iyong kita. At kinakailangan nakapokus ka sa iyong empleyado at nakapokus ka din sa operation ng iyong negosyo. Nang sa ganon ay mamonitor mo lahat ang sequence ng iyong negosyo. At pagkaganyan ang iyong ginawa ay tiyak sigurado kabayan na hindi ka malulugi sa iyong negosyo. At pangalawa kabayan na tips para hindi ka malugi sa iyong negosyo ay kinakailangan mula sa basic from the smallest to the major activities ng iyong business ay kinakailangan alam mo ang sequence nito kabayan. Tulad halimbawa sa pagbubukas ng maaga, for example ay mayroon kang negosyo na grocery ay kinakailangan alam mo kung ano ang nangyayari sa iyong grocery. Mula pagbukas hanggang mag-close ang iyong grocery ay kinakailangan alam mo ang sequence. Mula pa lang sa security operations ng iyong grocery ay alam mo na at sa operations ng delivery, sa operations ng pagbebenta sa iyong negosyo ay alam na alam mo. Kailangan nakamonitor ka lahat kabayan para hindi ka malugi sa iyong negosyo. Idagdag mo pa yung iyong pagmamonitor sa mga stocks mo, sa mga sales mo at sa mga incoming pang bagong mga produkto na fast moving na sinasabi nila. Kailangan kabayan alam na alam mo lahat yan. At idagdag mo pa yung inventory at saka yung accounting ng iyong negosyo ay kinakailangan mayroon kang knowledge lahat dyan kabayan. Kahit na sabihin natin na mayroon kang trusted na mga empleyado mo ay kinakailangan malaman mo lahat dyan kabayan para alam mo kung saan ka mag-trace ng root cause kung may problema sa iyong negosyo. At pangatlo kabayan na kinakailangan mong malaman kung ikaw ay nagnenegosyo para hindi ka malugi ay kinakailangan kung kumikita na ang iyong business ay kinakailangan mong mag-savings at ang mga savings na ito ay gagamitin mong pang-reinvest sa iyong negosyo. At kung ano pa ang discretion mo kung gusto mong mag-save ng iyong emergency fund ay napakainam yan kabayan. So yan ang pangatlo kabayan. At ang pang-apat kabayan ay kinakailangan mong magtipid. Sa pagtitipid ay malaki ang maitutulong sa iyo kabayan. Ngunit ang sinasabi na pagtitipid ay kukunin natin yung napaka-importante kabayan na parte ng pagtitipid na sinasabi natin para huwag kang malugi. Kukunin natin yung punto na ikaw ay tumutok sa iyong sarili. Dahil kung hindi mo tinutukan ang iyong sarili kahit napakalaki ang iyong income, kung hindi mo tinitignan for example yung mga diet mo at hindi ka nag-i-exercise kabayan, kung ikaw ay nagkasakit kabayan ay gagastos ka rin ng malaking pera. Kaya yan ang gusto kong i-point out sa number 4 na pagtitipid. Kailangan mong magtipid at kailangan mo tignan at gawin yan kabayan sapagkat yan ay napaka-importante sa iyong negosyo. At ang panglima kabayan ay kinakailangan mo magkaroon ng positive thinking. Lagi tayong positive thinking para hindi tayo malugi sa ating negosyo. Napaka-importante ang ating attitude na magkaroon ng positive thinking sa ating buhay. Positibo sa pananaw. Yan ang mga taglay ng mga entrepreneur at saka mga successful na businessman. Kaya lahat tayo ay mag-umpisa ng magkaroon ng positive thinking para hindi tayo mapasubo sa ating negosyo. At ang pang-anim at panghuli mga kabayan ay ito.
Kinakailangan natin magkaroon ng intimacy sa Panginoon upang lahat ng mga knowledge and wisdom ay Kanyang ibibigay sa atin. Kung ikaw ay negosyante o kahit hindi ka negosyante, ito ay napaka-importante, kabayan. Kaya kabayan, ito ay dapat mong gawin, ipagkatiwala sa Diyos ang ating buhay at ang ating negosyo. Dahil ito ay Kanya ring pinatnubayan na tayo ay magumpisa ng isang negosyo. So yan ang 6 na tips para hindi tayo malugi sa ating negosyo. At sana kabayan, ang vlog na ito ay nakatulong sa inyo. Bago ako mag-end off, ay nais ko lamang ulitin sa inyo mga kabayan na mag-subscribe sa Bernard T. Gabaon TV. At don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. So yan lamang po ang aking sharing sa hapong ito. Ako po si Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyong Go Negosyo, practical tips ang magpapayaman sa inyo. Hatid po ito ni kabayang Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.